Mga Lods, ito, kain na tayo. Kain na tayo mga Lods, may ano ko, may daing, tsaka ano, talbos ng kamote, tsaka isang talong, tsaka kamatis. Kain tayo. Sarap mga Lods. Ulutong. Ulutong. Sarap kumain pag ganitong ano, yung ulam. Dito kasi sa probinsya, kahit na ano lang, pag may tanim kang talbos, ito, kakukuha ko lang ngayon, gabi na. Pag may tanim kang talbos, pwede kang anytime kukuha ka lang at magluluto.
Shoutout Madam Jaya Dupitas. Ate Nora, mega love shoutout. Dupitas family dyan sa Tarlac. May masaya, mega love shoutout. Enes Raelo, yung Daigaro tatay. Yung Daigaro tayo sa bahay. Tito Mags, mega love shoutout. Sarap talaga. Panoorin itong mga kain ko na, siguradong matatakam kayo. Salamat po sa suporta po sa inyo lahat. Ayan. Salamat po.